Welcome to my channel. Enjoy watching. Okay, palapaan po natin yung mga bata. Isa pa lang sabay ng pangalawin po. Okay lang sa inyo, mananalo. Tita na yung load bands. Let's go! Okay, nasa yung mga bata? Asa yung mga nanalo? Ma'am, dito po kayo. Ilan po yung mga bata? Di ba? Kayo po magbibigay sa mga bata? Okay, and then, dito po sa ano ma'am, nag-picture tayo. Kasama yung mga nanalo. Let's go! You've been told to bring the banana. Umaagol, pinili mo yung pente. Alright, picture tayo. Okay. Ready, 1, 2, 3. Pabili pare ha. Okay, thank you very much guys. Okay, thank you din po sa mga ano. Okay, next game. Lahat ng bata, punta sa harapan. Go! Lahat ng bata, punta dito. Okay. Partner, kung ka na upuan. Sir, pwede ba tulong? Ay. Ano tayo? 3 to 0 sa time. Sige, sige. Sir, pwede ba tulong? Upuan, pwede naman paikot. Ayan. Mga 10. Mga 10. Ayan. Okay, thank you, sir, ha? Okay! Lahat ng kids na gusto sumali, pwedeng umupo. Upo na yung mga gusto sumali, upo na. Oh, wait lang. Wala pa ito pa. Wala pa ito. Oh! Oh! Wala pa. Ito po. Ay, okay na pala. Sakto na pala. Sino ba gusto sumali? You wanna join? Ayan. Okay na pala. O, sino ba gusto sumali? How about you? O, wala na kami. Stand up, stand up. Stand up. Stand up. Okay. Kids, sit down. Sit down. Sasali siya, ma'am? Okay. Malito, come on. PJ, meron ka pang tuktokan, ay tuktokan, tiktokan. Okay, kids! Hello! Hello! Okay, kids, when I say hello, the response is hi. One more. Hello! Hi! Make it louder. Hello! Head, head! Okay, very good. Okay, guys, our next game for you is tinawag to Trip to Royal Evelina. Okay, pag nag-play ng music si DJ, okay, iikot kayo habang nagda-dance. Magda-dance, yung pinakamagaling mag-dance, may premyo. No, yung pinakamatibay mag-dance, may premyo. And then, pag nag-stop ang music, bawal magtulakan. Ha? Walang magtutulakan. Pag nag-stop ang music, bawal magtulakan. And then, unahan umupo. Ang walang upuan, ma-out, matatanggal. Okay? Kids, are you ready? Ay, mahina. Make it louder. Are you ready? Okay, stand up. Tayo. Okay, ready? Ikot tayo pupunta doon. Doon harap. Doon harap. Okay naman doon. Dito naman kayo harap. Dito kayo harap. Okay, ready? 3. Ayaw niya. Ayaw niya na daw. Okay, 3.
1, music video. Dance! Come on! Dance! Sige na ba yung dance ng premyo? Let's go! Let's go! Ayan! Wala pa! Ayun, ayun. Ayun na! Hindi mo sasabay no. Bahala ka na. Ayun na! Oh, wala pa! Tayo pa. Sige, diretso pa. Bahala ka na yun. Yan! Oh! Sa pagod ka, sinubog, road trip, oh, yun pa. Guys, kompleto po yan kasi practice lang. Okay, at itala, tatay ka ng isa. Okay, sayaw! Ikot! Ayun na! Wala pa! Tayo! Wala pa! What? Oh, yun po! Kids! Ano sasabihin sa kanila? Everyone shout bye-bye! Okay, at itala, tayo lang isa. Sayaw! Oh. Ay, may isa! Ano sasabihin kay Kuya? Bye-bye! Thank you! Okay, tayo. Go! Yung pinakagaling na dance, my friends! Ayan! Wala pa! Oh! Ano sasabihin ni ate? Bye-bye! Tagal lang isang kabubuhan. Sayaw! Come on! Faster! No! Ah! Ano sasabihin sa kanya? Bye-bye! Ito, Steve. Wow! Faster! Ayan! Wala pa. Oh! Wala pa. Oh, sino nakikiupo lang sa'yo? Si ate. Ano sasabihin kay ate? Bye-bye! Ate Tala, tagilan isa. Okay. Sayaw! Go! Oh! Wala pa. Walang awat sa upuan! Bawal umawat! Don't touch the chair! Don't touch the chair! Go! Sino nakikiupo lang sa inyo? Sino? Okay, ano sasabihin sa kanya? Oh, bye-bye kayo! Wala ba? Walang awat sa upuan! Don't touch! Go! Faster, Kuya! Faster! Heads up! Taas ang kamay! Two hands! Say bye-bye! Okay, out music begin. Lagyan natin ng twist. Okay, mag-meeting na kami ni Mami, ha? Okay, nag-uusap na kami. Okay, this time, ganito? Dito ka? Oh, sa gitna ka? Oh, kuya.
Okay, dito. Okay, dito. Ayan. Guys, makinig mabuti. Pag nag-play ng music, sasayaw dyan. Ha? Sasayaw. Okay, yung pinapatibay sa mayaw, may premyo. And then, pag nag-stop ang music, unahan, umupo. Ulitin ko. Pag nag-stop ang music, unahan, umupo. Okay, ready? Play the music. Dance. Mali yan. Ready? Ay! Hop! Mami, Daddy, ang sabi ko, Wala ko po ang siyang panalo. Oy! Ang nanalo ulit. Walang iba kundi ikaw. Kasi sabi ko, yung walang upuan siya ang panalo.